Makikita sa aking analytics na mas marami ang mga nanonood na hindi pa nakasubscribe. Kaya kung nagugustuhan ninyo ang mga videos ko at ang content ng aking channel, pakisuyong mag-subscribe kayo. Yun. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga safe na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Hello guys! Welcome muli sa aking channel. At sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-bleed ng fuel system ng inyong Montero Sports. Kung ibang sasakyan ninyo, kung parehas tayo ng fuel system, matututo rin kayo sa video ito. Pero bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo dito sa aking channel para marami pa kayong malaman ng mga DIY job sa inyong mga sasakyan. Okay guys, bakit ba natin kailangang i-bleed ang ating fuel system? Sa mga nakaraang video ko, natutuhan ninyo kung paano i-bleed yung brake fluid natin, kung paano mag-flush ng cooling system natin. Ngayon naman, bakit ba natin kailangang i-bleed din yung ating fuel system? Ngayon, kailangan natin i-bleed ang fuel system from time to time kasi nagkakaroon ito ng air sa loob, no? Hangin. Yung air na yon ay nagkokos ng space doon sa ating fuel system. Kaya minsan kapag ang sasakyan ninyo nag-i-start tapos biglang namamatay yung makina, nag-i-stall siya, ibig sabihin may problema kayo sa inyong fuel system, no? Ibig sabihin merong hangin sa loob. Ngayon bakit ba nagkakaroon ng hangin sa loob ng fuel system? Well, unang-una, kapag nag-drive kayo ng malayo, let's say 100 kilometers pataas nang dinrive nyo sa maghapon, kailangan nyong i-bleed yung fuel system ninyo. Minsan naman, nagkakaroon ng leak, no? Diyan sa inyong fuel system, sa lines ninyo, sa sealants, may mga leak, no? Kaya mismo dun sa fuel filter housing nyo, baka may leak na butas na tumatagas ngayon yung krudo. Doon pumapasok yung hangin. Kaya kailangan din ninyong i-bleed yung inyong fuel system. Or kung kayo ay nagpalit ng fuel filter, natural lang na i-bleed ninyo ang inyong fuel system kasi may pumasok na hangin sa loob. Kaya napaka-importante na airtight ang inyong fuel system. Ngayon guys, meron pang isang dahilan kung bakit dapat ninyong i-bleed ang inyong fuel system. At yan ay walang iba kundi ang pagkakaroon ng tubig sa loob ng inyong fuel lines. Ngayon baka may tanong ninyo ulit, bakit nagkakaroon ng tubig dito sa ating fuel system? Diesel naman o gasolina ang kinakarga ko. Nagkakaroon po yan ng tubig dahil mismo dun din sa gasolinahan na pinagkakargahan natin, no? Yung mga gasoline station na pinagkakargahan natin ay hindi lang diesel yung nilalagay sa tangke natin, kundi may kasamang tubig. Kaya nga po yung mga eksperto pinapayo sa atin na magpagasolina lang noon sa mga stations na talagang hindi binabaha. Kasi kapag binabaha yan, no, nadadagdagan yung kanilang diesel reservoir tank ng tubig. At yun ay naipapasa din dito sa ating mga sasakyan. Kaya kapag nalagyan tayo ng tubig dito sa ating fuel tank, no, pagdating sa ating fuel filter, sinasala iyon. At kapag hindi nasala ng mabuti iyon, no, ang nasisipsip ng ating engine ay tubig. Kaya namamatay yung ating makina. No, masama 'yon. Pero merong paraan para ma-bleed iyan. Yan ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-bleed ng air at ng tubig sa inyong fuel system. Ngayon guys, baka nasabi ninyo, self-bleeding naman ang mga modern engines ngayon tulad ng Montero Sports na ito. Totoo po 'yon guys, no? Self-bleeding ang Montero Sports o lahat ng mga modernong mga sasakyan sa ngayon. Pero kailangan nyo pa rin siyang i-manual na i-bleed, no? So, ipakita ko sa inyo ngayon kung paano mag self-bleeding ang inyong makina. Pakita ko sa inyo. Okay guys, paano ba mag self-bleed ang ating makina, no? Yung tinatawag na self-bleeding ng fuel system. Actually, ang mga modern engines ay mayroong tinatawag na electric pump, no? Ibig sabihin automatic siyang nagpa-pump ng gasolina o fuel doon sa inyong engine. So hindi nyo na kailangan mag bleeding manually, no?
Pakita ko sa inyo kung papaano yon, no? So nandito tayo sa dashboard ko, naka-off yung engine. So ang gagawin ko ay isi-shift ko yung key sa on lang, no? Pero hindi natin bubuksan yung makina. Meron kayong maririnig na parang whistle, pero mahina iyon, no? Baka ako lang makarinig. Pero pwede nyo i-try iyon sa inyong mga sasakyan. So open natin, pero hindi ka-crank yung engine, ha? Hindi nyo i-on. Off natin. Narinig nyo ba? Kung hindi nyo narinig, mahina lang kasi yon. Kung nandito kayo sa inyong sasakyan mismo sa loob, maririnig nyo yung parang may sumisip-sip. On ulit natin. Yan. Doon gumagana guys yung inyong electric pump, no? So, automatic siya na nagpa-pump ng fuel o diesel sa inyong engine. Pero hindi ibig sabihin na hindi nyo na i-manual bleed ang inyong system. Kailangan nyo pa rin niyang i-manual bleed, no? Papakita ko sa inyo kung paano. Okay guys, nandito ngayon tayo sa engine bay ng Montero Sports Co. So para makapag manual bleeding tayo ng fuel system, kailangan nyo hanapin yung inyong fuel filter housing. Ito yon sa Montero Sports, no? Yan. Ito yung fuel filter housing, ito yung cover niya, ito yung hand pump, no? Para makapag manual bleeding kayo, kailangan nyo i-pump itong hand pump na ito. So kanina pinakita ko sa inyo kung paano gumana yung electric pump, no? Kasi self-bleeding din ng mga modern engines. Pero kapag ka nag-stall yung sasakyan, no? Tumirik o namatay yung makina nyo habang nagdadrive kayo, ang problema nun, merong hangin sa system. Okay? Kailangan nyo hanapin yun kung meron kayong leak. So hanapin nyo yung mga fuel line kung may leak, ito sa housing kung may leak, no? Kung may tagas ang krudo, yun ang dapat solusyonan ninyo. Kung wala, kailangan nyo lang i-manual bleed ang inyong fuel system. So paano i-manual bleed? So kailangan nyo lang i-pump ito 5 to 7 times. Kapag ka matigas na, ayos na yun, ano? So i-pump natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Hanggang sa maging stiff siya. Hanggang sa tumigas siya, no? Yan. Wala namang problema ang aking system, no? Wala namang hangin sa loob. Yan, matigas na siya, oh. Hindi mo na ma-pump. Okay, so ganun lang mag-pump ng fuel filter, no? Ng ating fuel system. Ganun lang mag-manual bleeding, no? Pa-pump nyo lang siya. Ngayon, paano natin tatanggalin yung tubig kung sakaling meron kayong tubig, di ba? Usually, kapag may tubig ang inyong fuel filter housing, no, meron kayong makikitang warning sign dito sa dashboard nyo. Papakita ko sa inyo kung ano yung warning sign na yun, yung signal na yun dun sa dashboard, ano, kung ano yung itsura. Pakita ko sa inyo. Ngayon guys, nandito tayo sa ating dashboard, ano. So papatayin ko muna yung makina kasi naka-on siya, no. Pakita ko sa inyo yung fuel filter na warning sign, okay? Patayin ko yung makina. So, i-on lang natin, no? Wag natin i-crank yung engine, no? Yan, nakita nyo? Ito. Yung sign na yan, guys, ay ibig sabihin yan, kapag lumabas sa dashboard nyo yan, nakabukas yung engine, pero nakailaw yung signage na yan, no? Yung warning na yan. Ibig sabihin, may tubig doon sa inyong fuel filter housing, no? So, kailangan yung i-bleed siya. Okay? So kapag nagkaroon kayo ng ganong signal sa inyong dashboard, kailangan ninyong tanggalin yung water dito sa inyong fuel filter housing, ano. Ibig sabihin napuno na siya ng water, no. So napaliwanag ko kanina kung bakit nagkakaroon ng tubig ang inyong fuel system. So pwede niyo i-purge yun, no. Pwede niyo tanggalin yung water dito lang sa fuel filter housing. Diyan nyo lang i-drain yun, no. So pakita ko sa inyo kung paano. Tanggalin muna natin itong cover, no, para makita nyo yung drain. Okay? Drain plug.
Ngayon, try ko ipakita sa inyo, ano. Nasa ilalim kasi yung drain plug. Ayan. Kita niya? Yung kulay puti. Yan, ah. Lagyan natin ng flashlight. Yun. Yan yung drain plug, no? Yan, nasa ilalim. So kapag may tubig ang inyong fuel system, yan lang yung bubuksan ninyo, no? So try natin buksan, no guys. Tapos tingnan natin kung may makukuha tayong tubig or fuel na makukuha natin, okay? Okay guys, so buksan natin yung drain plug na yun para tingnan natin kung makakuha tayo ng tubig, no? Or fuel. So ito ay para sa demonstration purposes lang, ano, dahil wala naman akong warning sa dashboard ko, hindi naman umiilaw yung fuel filter light nun. So tingnan natin, no, kung may makukuha tayong water, okay? Saan muna natin? Yun, nakrap na natin siya. Yabang natin to. Maliit na cup ko. So naamoy ko fuel yung lumabas, ano? So wala siya talagang tubig. Balik na natin. Magtala tayo ng krudo. Ayan. Ayan. So fuel siya, no guys, no? So punasan lang natin guys, no? So okay lang naman mabasa yan ng diesel, yung paint natin dito. Hindi naman niya kakainin yan, yung paint natin. Meron naman tayo nakaabang na batya dun sa ilalim, kaya hindi na tayo nagkalat ng krudo, no? So nakita nyo na diesel yung lumabas dun sa drain plug, okay? Pagka meron kayong warning light ng fuel filter dun sa dashboard niyo, yun lang drain plug na yun ang tatanggalin nyo para madrain nyo yung tubig, okay guys? Pagkatapos nun, pump nyo ulit itong hand pump, no? Pakita ko sa inyo, angat ko lang kaunti. Yan, pump nyo lang ulit itong hand pump pagkatapos nyo mag drain sa ilalim, okay? Yan. Yan, tigas na siya. Kung matigas na, okay na. Okay? So, ganun lang. So guys, ganun lang mag-bleed ng fuel system, no? Mag-bleed ng air at magtanggal ng tubig. Okay? Okay guys, ganun lang mag-bleed ng fuel system ng inyong Montero Sports. Ngayon, iba-iba ang modelo ng mga sasakyan. Maaring yung aking fuel filter housing ay iba sa inyo. Pero meron ding mga sasakyan na kaparehas ng akin. Tulad ng Toyota Innova, parehas tayo ng fuel filter housing. So, ganun din ang pag-bleed ng inyong fuel system, ano. So, hindi lang parang pang Montero Sports ito, para rin sa ibang mga sasakyan. Kaya, iba-iba ang mga model, iba-iba rin ang paraan ng pag-bleed ng system. Kaya guys, kung natuto kayo sa video ito, pakisuyo na i-like ang video na ito, mag-subscribe kayo, at yun din pakiclick yung bell icon, ano. Maraming salamat guys, sa ulitin.